gagawin niyo? Lalaban kayo? Ay pag-itilan din ako, yung ating pinakamalaking bangka, na yung pinakamalaking barko ng China, ay parang may katabing bangka. Matatakot kaya yan? Wala po kasi sa mga pusit Okay, isa mo na. Soberano, easy, dali! Ang Deputy Commander ng Coast Guard Station Malpate, sinibak na sa pwesto. Matapos ang pagkakasabak sa 170 milyong piso halaga ng Cebu sa lungsod ng Cebu. Cebu? Sa Cebu? Ay dapat lang, sibakinain at malamang ay malaki ang natangkot at tinamaan ng karambas na yan. Wala akong makakalusot na iligal sa isang lugar saan man kung hindi ka maglalagay ng malaki. May tama ba ako, Commander? Commander Sanderson, may tama ako, mas malaki ang tama mo. Commodore Rene, mas malaki tama mo. Tandaan nyo yan, pag may nakalusot na iligal o kung ano mang smuggler, ay tanong nyo ako, ano po? Yan, masimple. Oo, talagang ang dami nito, Karen eh. 170 million? Ay, Pag nakikita ko yung larawan nito, yung nihagay, ilang plastic ito. Ibak na sa kanyang pwesto nga ito, Deputy Commander ng Coastal Station, Masbate, matapos ang pagpapay ang autoridad sa 170 milyong piso halaga ng iligal na droga ng mga autoridad sa Luzon, Cebu. Sa isang pahayag na pinalabas ng Philippine Coast Guard ngayong hapon, inihayag na ito'y makarahay pagtutok na rin ni QCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban ang pagpalit sa pwesto sa Ramura Opisyal. Kasunod na din ito na sinasagawa ang investigasyon ng pamunuan para alamin ang pananagutan ng opisyal matapos mapili kung may sagawa ang routine vehicle inspection sa isang kotse bago naman ay karga sa Roro Bethel. Okay. Ayon sa PCG, sinabi ng opisyal na siya ay nasa isang transit-in meeting karene nang mangyari ang insidente sa Webes, ikadalawang sakto ng Enero. Matatandaan na abot sa 25 kilo ng katwasong na nasasap sa ginawang joint operation ng Philippine Drug Enforcement Agency at PNP sa konti ng isang Magina. Saan galing? Ano ba saan galing yung ano? Yung siya pong marami, napakarami. Eh, local lang ito parin eh, pero na ito, nung dumating na yung sakyan, dyan sa pagpalan ng Siyang 4 sa Cebu City at naisakay pa sa Roro Bethel. Okay. Sinabi pa sa payag ng Philippine Coast Guard, ginagawa ng pamunuan ng investigasyon sa layunin na masyak na natutunod ang kaukulang patakaran sa pag-inspeksyon bilang pagsalima sa kanilang mandato. Kabilang na dyan ang pagkontrol at pagsusa sa pagbabiyahe ng ilan na droga sa mga pantalan at sa kamulinan ng banda. Paano nakalampas yun sa mata ng Coast Guard? Ayun ang matitingan. Alam ko na. Inaalam. Alam ko na, tutulong ako sa pag-iimbestigasyon at gawin nila itong batayan yung aking na-observahan. Alam mo kung bakit? Nabago yung spelling ng Coast Guard. O paano? Yung Coast, nawala yung A. Iba na naman yung nasi. Okay ba yun? Coast Guard. Pero sabi nga tignan din naman natin na magiging investigasyon pa rin dito, no? Kaya ginawa ko na ang karapat na oras yung pag-ibak sa pagpulin, ano? Dito sa Deputy Commander, itong Coast Guard. Dapat po nang masibagyan dahil nagbagong spelling ng Coast Guard, naging Quality Excellence at gawa sa ISO at CHIP Certified ng Plata MX3. Dito, Halagang paalala, ang MSD capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit.
masarap yung may McDo, no? para sa Gilead at Sini. Pwede na rin. Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ko ay ilangon sa mga katuruan ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos mula sa Efeso 4, talata 5, kaya huwag na kayong magsisinungaling, ang bawat isa ay magsabi ng katotohanan. Huwag kayong gumamit ng masasamang salita. Lagi ninyong sikapin na ang pangungusap ninyo ay makakabuti kung sa pagkakataon o pagkakitahanan ng mga makakarinig. Sikapin ang maging halimbawa sa inyong pagkasalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at pag-alis ng pag-uusap. Naway sabayan ninyo sa panalangin. Aming itinalangin sa iyo, Panginoon, ang aming mga kapatid na nasa barangay, ang pagkakamausap, sa lahat ng kapatid ng aming mga kaibigan, radyo, telebisyon, mga pelikula, social media, advertisement, at iba pang mga uri ng kapaligiran. Ang kanilang loob ay palakasin at pagkakatid sa pagpapahayag na ito ay gawin nila na may buong integridad at katapatan. Huwag mo nawang pintulutan ang anumang masasamang salita o impluensya na mula sa kanilang mga kapaligiran, kundi yun lamang makakabuti at makakabigay ng tamang kalinawan para sa mga nakikinig o nakakabasa, lalo na sa aming mga kabataan. Naway ang mga Ano na naman ang sira niyan? Ay! Dapat libre pag ganyan. Gusto nyo, walang low balance eh. Pero pag ganyan eh. Ay! Minsan nagde-debit pa nga kayo eh. Dami kong reklamo na nade-debit. Sa, ngayon, Malbar ba? Malbar, oh. Magkano balance ko? $106, no? Malbar. tulad ng halimbawa ng marabatan ng Diyos na kami makapaglingkod sa iyo na may buong integridad at walang kompromiso sa aming paghahanap buhay, maging sa larangan ng media, ng sine o kahit May ano na yung ano ko, card ko, yung masakit sa mata. aming isa puso na Yung pinalalagay mo. Yun o, na ano yung card. Yung card na ano. iwasan Pag ano alinisin mo yan dyan. pagdadahanan sa araw-araw na magtiwala Natututok sa tumataas na kaso ng construction. Ano? Kasi yan, yung Hilux na yan. Biting kareta. Sabi huli, Hindi pala biting. Red light na yun natin. Ano ba? karamihan daw po sa mga nagtatang pamakulis ng iba't ibang currency, iba't ibang pera na may mataas na halaga ay umakadal sa mga 30. itutok pa po ang kailing unit sa entrada ng bahay. Yan o. Bakit? Mas ba yun? Oh, Shopee! Naka-tricycle na yun. O kaya yung e-bike mo. E-bike po, mamumura mo. Oh naman!